A few moments later. Ito yung pinakapugi na tao dito sa Hindi naman camera mo ba yan? ha? Hindi naman. Mag-shout out ka habang nagdala. Matides, shout out ka. Yan na. Ayaw mo makita sa buong Pilipinas? Nandiyan si Ate Lourdes, oh. Yung mga bade, no? Dito siya nakapisto palagi, oh. Hi! Babalot lang siya ng Taiwan. Hello! Yan lang palagi yung ano niya. Sa ano pa ito ma-upload eh? Mga Lunes pa. Yan, ano, yan lang ito sa ano sa FB ko. Mga bade, ay papaliwanag daw niya kung bakit may patong yan. Patungan na siya kay Oh my God! Wow! kay kuan para di buburot. Kaya kung wala patong, di ba? Ay, patong dito ba? Wala yung patong. Ay, burot. A few moments later. Okay. Pakawalan ko sa dagat.
Soy.
mo tumalon.